Bata ka ba? Bugay ka rin nyo. Pambuhay. Bugay ka rin nyo. Shoutout po kay Drix! Kay Rayo! Kay Ben! Baru-baru Ji! Baru-baru Ji! Sana ang lahat ng alpakoka! Tropang walang iwanan! Shoutout kay Drix! Shoutout kay Drix! Baru-baru Ji! Siya Ben! Nalaglag yung kapatid niya sa tibay! Mamaya, lima bata una.
Shout out kay Binoy. Shout out kay Binoy. Shoutout sa subscriber ko! Binoy. Ay. Ay. Subscribe kayo sa anin ko. Ang mayroon dyan din ba ro? Ako nagjumpot. Doon kaya dyan. Yung cellphone. Ito sa papa ko! Sa mama ko! Yan? Ay, ikaw. Joke lang yun. Mali yun. Ayan yung mali! Ako kami nakasix! Papa! Ate, subscribe mo kami!
Hindi po. Ibubuhay po, ito po. Ito po. Shoutout sa mga boys dyan. Si Akron, si Sakop, si Justin. Sino pa? Si Neil. Ano yung mga baby boys? Mga baby boys. Tigis ko kayong lahat. Boy. Okay. I will not know. Sit there. Sit there. Okay. Take off your slipper. Oh, like this one, no? Sit there beside me, come. Halika na. Sit there. Come here.
Bang,